I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga Brainsies at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay asikasin ko po ito sa sakyan ng aking anak. Kasalinan ko po ng gasolina. Tapos lilinis ko yung mga mags kasi ang dumi na po ng mga mags niya. Tapos dadagdagan ko po ng hangin. So meron ako dito mga ginamit na pampadagdag po ng hangin. Ayan yung ano po, yung air compressor po na portable. Ayan. Tapos po yung gasolina ito. Nasa 7 liters po yung gasolina niya. Nice. Ano pa ba? Tapos ayun yung mga mags. Lilinisin ko. Babrasin ko po kasi yung alikabok kasi umulan. So yung alikabok na basa, tumigas. Ayan. Tatanggalin ko po yun. So tara, samahan niyo po ako. Ito nga pala muna. Bago ko po salinan ng gasolina to, kita ko muna sa inyo gaano pa karaming gasolina niya. Kasi kakanti na po yung gasolina nito eh. Start ko muna siya. Actually, empty na. What? Ayan. Warning na empty na. Ubos na po yung una linagay ko. So ayan, sasalinan ko naman siya ngayon ng bago.
Yeah, may laman na. So, papakita ko sa inyo gano'ng karami yung naisahan natin gasolina. Yan, nasaling mo na po yung gasolina. So, check natin kung gano'ng karami yung nilagay natin. Ayun, may 2 bar na. Nice. 2 bar. So, yung susunod na gagawin ko, maglilinis ako ng mugs. Ay, hindi, check ko muna pala yung hangin. Kung kompleto yung hangin niya. Dali. Itak ko sa inyo yung ano. Air compressor. Ano po? Nasalina po natin ng gasolina. Tapos sa check ko na rin po yung 4 na gulong, check ko na yung hangin niya. So next step na gagawin ko po lilinisin ko naman yung mga mugs. So tara, ito yung last part na gagawin ko ngayon. Nice. So
Samahan niyo ko ulit.
Nalinis ko na po lahat yung gulong. Katatapos ko lang po. So, salina na natin ng gasolina. Check na natin yung hangin ng gulong. Tapos nalinis na natin. So, okay na po yung aking trabaho. Tapos napansin nung kuya ko, napansin ni Papa Bear, yung isang pusa namin ay nakahuli ng ahas.
Hindi ko lang alam pagka linapitan ko kung lalayo siya. So try lang natin. Ano po, papakita ko sa inyo. Kaya kinakain na po niya. Di namin alam kung saan niya nakuha yan. Ayan, dito ko na po tatapusin yung ating video. At maraming salamat po sa mga nakarating, nakatapos dito sa ating ginawang video. So shoutout po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Iniimbitahan ko po kayo na sana po masuportahan niyo po yung aking YouTube channel, NFACO Official. Paki-subscribe, paki-like and follow po. Ayan. Tapos open po kayo sa mga comment. Ayan. Job well done. Shoutout sa mga kapatid dating FW. Ayan, saan mga kayo panagam doon naroon, lagi po kayo mag-iingat. God bless po, at shoutout din kay Bruno Laureles. Pakipollow po yung kanyang Facebook page. Maraming salamat po, at sa mga nagpapa-shoutout, especially sa mga kapatid nating guardians, ayan, mga bro and sis, shoutout po sa inyong lahat. God bless.